Hi, magandang gabi sa inyong lahat. Welcome to Christmas TV channel. So, ayan, magme-merienda kami ng mangga. Yun nga lang, ang nabili namin ng mangga is sira. So, oh, imbes na, imbes na, sana masarap naman sana itong mangga kaso nga lang, bulok. Paano namin kakainin niya kung bulok? Binili namin sa halagang 1 kilo is 70 pesos na dito. Ha? 70 pesos. Matamis naman ba? So, wala tayong magawa kasi hindi naman natin nakikita yung loob niya. So, hindi naman pwede ibalik din kung ano na. Tayong magawa. Ang SMS, kumakain na. Wala. Sarap. Ayan. Tamis din naman. Kahit pa paano ba ulit patamis. Sira. Ano siya? Bye-bye. Yan ang gabi.